Hello mga gang! It's Monday and mag-aalas 4 na ng hapon. Thursday nyo makikita ang vlog na ito. Kakagising lang po ni Ana. Ayan, nagsasnack na siya. Yan. Palaban sa walay ligo, bandana. Hindi na po kayang maligo because it's so lamig. Ang lumig-lumig na lang, no? Bitaw, hindi ko na kayang maligo. Ano na lang. Basa dito, basa doon. Char. No? No? Kusya mama, be. Kusya mama. Wow! So, lalabas kami. We're gonna go out because we need to, what? Kailangan naming itapon yung mga diaper ni Ana sa malapit na malapit na daycare dito. Medyo hindi ako magsalita because may ako dito. Luas ba? Nakagat ko yung dila ko the other day. So ngayon medyo na siya, masakit na siya. And normally lasts mga 4 or 5 days sa akin. So medyo masakit na siya pag nagsasalita ako or kumakain. But yeah, wala tayong magagawa. So, maganda ang weather today. Ilalabas ko po si Ana. Then, magtatapon kami ng diaper niya. Doon, may napakita ko yata sa vlog ko dati yung bin dati doon. May sa mga upvang or mga daycare kasi dito, may mga malalaking bin na tapunan ng diaper. So, doon ko tinatapon. Hindi po pwede magtapon na kung saan-saan. And before that, ipakita ko pala sa inyo yung clip kung where you can see a truck collecting our biodegradable na waste. Yung malata, di malata ba? Tijd en oplossing in huis. Met jouw digitale skills en echte zaak oplossen. Kan ik een muis? Crimediggers.nl. Dit is nieuws vandaag. De omstreden politica Ulrike Dossier is vermist. So, ganyan ang pagkukolekta sa basura. May 1 hour kami, so after magtapon ng basura, drop by kami sa action. Let's go? Let's go, Ana? Wat gaan? Kom op. Kom op. So, alis na kami. Ana, let's go! Get your shoes, go. Ana, get your shoes. Giguto man eh. Pumapasok na naman siya sa namin, sa pantry namin. Naghahanap ng pagkain to eh. Gutom. Hala ka diha. Let's go. Mga na taon niya. Babag. Let's go, Pam. Let's go. Hindi nilalaro niya itong mga magnet dito. Siya lang ang nag-disarrange niyan. Ana, let's go. Hey, go. Busyo. Inalas you. Mag-shoe sa gabi. Pulos na katanda eh. Ana. Abing na solo, ha? Ganda ang weather today, oh. Hoi! Hi, Anna! Hi! Hallo! Nee, het was gelukt. Ja, bedankt! Ja, kijk, fijn Heel toch? erg bedankt! Ja, we gingen naar de volgende dag. Ja. Malapit na kami sa school, no? Sa, siya dito, may malapit na daycare and then may malapit na dalawang, basis school, parang elementary school sa atin ba? Yeah. Nee.
So guys, naano na namin yung basura, yung diaper na hatid na namin. And then naglalakad kami. And dito kami malapit sa fountain na gusto ni Ana, kaso off. Oh ne. Diyan, walang tubig. Maganda dito ang ano guys, o yung simbahan sana ba malapit sa amin. Kaso ginawa siyang apartment. So wala, walang misa dyan. Asata. So punta lang kami sa Action, tapos uwi na din kami. she really likes to be outside, but the thing is it's really cold now. Parang hindi ko na ma-feel yung mukha ko sa lamig. So straight lang kami doon, then ride kami din punta sa Action. So andito na kami sa labas ng shop. Diyan sa Action papasok na kami. So before you can enter shops, kailangan mong mag-mask. Yeah, so pasok muna kami. Impatient na. So ito lang kinuha namin. And labas na kami. So tapos na kami guys. So naman akong headband. Ayun na. Babaw na maayo. Tapos na kami and pauwi na kami. Malapit lang dito, mga 5 minutes na lakad. And bahay na kami. May pala dito. May container dito. Gray na container yan. So, if you have old clothes, pwede nyo iiwan dyan. And papunta yata siya sa Africa. To donate yung mga damit sa Africa. Yung ibang boxes na makikita nyo or containers makikita nyo sa ibang supermarket, sa labas ng mga supermarket or mga piling areas. Ang iba doon, napupunta sa mga kringlope na tawag dito yung mga second hand items. So anyways, wait muna kami ang lamig. Hello mga gang, 5 o'clock niya. Tapos, nandito na kami ni Ana sa bahay. So, after a few minutes, I'm gonna start cooking because uwi na si Ruth, mga 5:40 around that time. So, ito yung mga pinamili namin. Yung reason na pumunta kami doon, ito talaga. Yung para sa green container namin para sa mga nabubulok na mga basura. Namili ako ng bagong ipit. Kasi malaki yung ipit ko ito. Gusto ko na din ng maliit. Tapos, I got new ipit din for Ana. Ang dami nila. Lang to? 79 euro lang yata to. Gapas. And Toblerone. So, and then I got this roller. Face roller. Wala akong mahanap na jade roller. No? So, ito na lang. You're done, Hutso! May pakita sa nila, Kasi I'm gonna start cooking, so ayun na siya. Puchu. Hi, be, hi nila. Hi. Ato sa kaila kay mag-cook si Mama. Ato sa kaila ko. And may din ako dito, Doritos. Anyway, I should start cooking now. So, magluto ko lang!
guys, pero yung manok hindi pa masyadong tender. Almost done. Hindi ko tapos na. Serve ko na lang. Yung ultima pansit dyan. Kakarating lang ni Rod. Anna? Anna, doe salsa. Anna. I was vlogging, ba? Anna. But then, at the same time, it was charging there. I didn't know she already took it. Housework to them. Goed. Na kami. Ito na ang ating yung bacon roll. Ito yung tinola. Super nakaka-happy ang aking tinola. It's my first time to make tinola here. Oh, dinner is ready. Yeah. And then of course rice and may krupok kami dito pero tinatago namin. So Anna doesn't eat krupok before sa rice. Otherwise, she won't eat. Yeah. Luoy ka lamig sa tinulang manok. Kain na kami. Kain tayo means let's eat, Papa. Ja, let's eat. Kain tayo, 8 smaklik. Kain lang muna kami guys, hindi na ako mag-video while na kumakain kami. Hello! So, tapos na kaming kumain and tapos na rin ako naglinis. Medyo masakit talaga magsalita pag ganito may tawag. Hindi ko singaw pala. It's already almost 8 o'clock, so matutulog na to si Anna. Anna! Uy, nganong magkuha kag shoes? Uy, asa ka? No. We're not going out. Si Buang? She's taking her shoes. Where are you going? Look. Uy, asa ka, uy! Where do you want to go? Uy! No. So, yun lang yung ating vlog today. I hope nagustuhan nyo. And if nagustuhan nyo, please do like. And don't forget to subscribe if you haven't subscribed to our channel, GN Fam Vlogs. So, kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Ana, mush babush. Ana. Mush babush na dong. Bye, Ana. Ana. Wala eh. Ana. Duy. Busy na siya eh. Masahiro daw siya. Yeah, she's Duy. busy with the shoes. She's a lady, yeah? Busy with the shoes.